salamat ng ito ang magpaparito at ikatapuin sa aming pagsambahan. Tawad po, Ama, sa inyong mga karamihan. Dalangin po namin na maraming pangunguna sa aming gawain sabang ito, lalo na po, Ama, sa aming pagdinig, mga po, Ama, kayo mag-usap, makapangyarihan at malaya sa aming kalagitnaan. Nawa po, Ama, pagkalog din sa amin nawa ang puso, Ama, na makapagmula at receptive sa inyong mga salita. Nawa po, Ama, hindi makatulong, Ama, sa pagtutuloy ng aming mabuhay, pagtutuloy ng aming makahaka ng aming puso, at pagtutuloy namin naman na sundin ang inyong mga panuntunan para sa aming buhay. Nawa po, Ama, silbing kalalakas ang aming pananampalataya at nawa po, Ama, yung dalangin sa ngalan ng aming Panginoon Jesus. Muna tayo. Muna kayo. Kanina po yung ating ginawin, ang pamagat, verily, verily. At yan po i-base doon sa John 3, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So, sa Bible times, yan ang kanilang way of emphasis. Sa panahon natin, to emphasize something in the form of writing, even in speaking, sa atin, susulat, ilalagay natin ang exclamation point. For emphasis. O kaya, ina-underline. O kaya, in-bold letter. Nalakihan ng, kahit sa text, nakasulang ako talagang pag nag-text, lahat puro capital, Parang tinatabanda ko lang Parang time-consuming. Pag kami kailangan i-capitalize, mag-change pa ako. Yan yung mga paraan for emphasis. Sa Bible times, emphasize something, inuulit na kami. Totoo, gusto mong emphasize na napaka-totoo lang sasabihin mo, totoo. So, the Lord is emphasizing the truthfulness of what He says about ang lahat ng nasa Panginoon ay may buhay na walang hanggan. Ang lahat ng nabor again ay may buhay na walang hanggan. Pero sa Bible, meron pong instance na yung emphasis was brought to the third level of superlative, At yan po ay yung attribute of God na holiness. Yan lamang. Para sa akin, yan lang. Wala na akong ibang alam, Na bagay sa Biblia na in-emphasize up to the third degree. At yun po yung holy, holy, holy. Kung kabangalan ng ating Panginoon. So, nabanggit ko lamang natin yan, Verily, verily. So, the next time you encounter yung mga inuulit, ibig sabihin niya ng Bible, nag-emphasize. Na-emphasize siya. Ang atin pong aralin sa hapon ito is point number 4, God's sovereignty. Kung natatandaan po ninyo, ang ating topic is the virgin birth of Christ. Our point number 1 is Mary's supplication, verse 34. Anong kanyang supplication? How shall I know? How will these things be? Paano mangyayari ito? So yung tanong na yan sa verse 34 is not a question reflecting doubt or lack of faith, kundi explanation. It is a request for explanation for something which is impossible. Not that she does not believe ang sinabi ng angel, kundi hindi lamang niya maunawaan kung paano mangyayari yan dahil hindi pa naganap sa kasaysayan ng mundo ng isang birhen ay magsisilang. So she was requesting for explanation. So that's her explanation. And the angel stated the strategy that God will use in verse 35. So tinigap natin kanina yung strategy of God. Ano yung strategy? The Holy Spirit, the power from on high. Once again, the Holy Spirit will be active. He was active at the time of creation, Genesis 1:2. The Spirit of God moved. And this time, lipas ang 4,000 taon, muli na naman po maging active ang Holy Spirit, this time to create life in the womb of Mary, which is not an impossible thing for the Holy Spirit to do because the Spirit is God. He is even
an agent in creation. And our third point is in verse 36, the sign. Oh, God's sign. Although sa Mary, she was not requesting for a sign, but to strengthen her faith, ang anghel ang nagdusanang nagbanggit sa kanya. So makikita natin na very rare ang himala, no? In fact, in the past 400 years, at the close of the Old Testament, hanggang sa magsalita si Angel Gabriel kay Zacarias, wala talagang miracle na gaganap sa loob ng 4,000 taon. There was no communication from God. There was no angel sent. So, napaka-unusual, kapag dumating ang anghel, malaking bagay yan. Sensational yan. At yung pagdating nga yan ni Angel Gabriel kay Zacarias, mukhang hindi pa alam ni Mary. Dahil 6 months later, tsaka pa lamang binanggit ng anghel kay Mary na yung kamag-anak ni Elizabeth ay sa panahon ito ay ka-6 na buwan na ng kanyang pagbubuntis. Which, it appears na si Mary, walang idea. Imagine 6 months na lumilipas, kahit si Mary, wala rin laman ang kanyang, of course, wala pang texting, Although, the place was not that distant. Kasi ang area ni Elizabeth, he was in Judea, in the hill country of Judea, bandang baba. At yung kay Mary naman is here, in small village in Nazareth of Galilee. So ang distance na yan, mga ano lamang po yan, 65 miles. So convert yan sa kilometro. Parang dito lang yan, hanggang Olonga po, mga ganyan, Wala dito sa Taguig, siguro yan, hanggang Dinalupihan. So mga ganun lamang po yan. But it will take them 3 days, 2 to 3 days to travel. Dahil rugged terrain, wala pa namang modern means of transportation. 6 na buwan na yung lumilipas, wala pang alam noon, ang balita, paano lamang nakakating yung balita, pag may mga traveler, di ba? Dadaan pa kayo dito, pakidala naman ng sulat. Ang pinaka-modern means of communication ng nila noon is, ewan ko, naisip nila yung holding pigeon, yung holding pigeon. Pananatikmaan ang mga message, nilalagay sa paa ng kalapate, papakawalan ng kalapate. Yung namang kalapate, babalik sa kanyang pinagkulan. Kaya ginagawa ng mga sniper, binabalik niya. Alam nila, hindi rin nakakarating. So yung kanilang form of communication ng araw sa malalayo is by means of a Pony Express, Nire-relay yan, kabayo. Mga kabayo ang dadala ng liham and then bibigay sa next station at yung next station dadali naman sa susunod at sa makarating. So yun ang tinatawag na Pony Express. Okay, so very rare ang miracle this time ng mga panahon ni Mary. So si Gabriel nagbigay kay Mary to strengthen her faith of a sign. Actually sabi niya, ang iyong kamag-anak na tinatawag na baod, hindi lang matanda na si Elizabeth, siya ay baod, magsisilang din. Sa katunayan, sabi niya siya ngayon ay nasa ika-6 na buwan na ng kanyang pagbubuntis. So that would be the sign. So now in verse 37, balikan po natin yung ating Bibles, Luke 1:37, sa point number 4 na po tayo, let's talk about God's sovereignty. For with God, nothing shall be impossible. So here, the angel was reminding Mary na yung mga panukala ng Panginoon mafulfill niya. If for God nothing is impossible, it means everything is what? Everything is possible. Kung sa Diyos walang imposible, nangangahulugan niyan, ang lahat ay posible. At isinahit na nga na example, yung kanyang kamag-anak, So nabanggit po natin, ito pong si Elizabeth and Mary, they were related to each other through their mothers, sa kanilang mga nanay. Kasi kung sa tribe ang pag-uusapan, Mary came from the tribe of Judah. Dahil siya ay nanggaling kay David, and David came from the tribe of Judah.
while Elizabeth is from Aaron. At si Aaron naman ay galing kay Levi. So, medyo malayo-layo na rin, ano? Ang lalakbayin. So, meron mang pinakamalapit na kaugnayan ng dalawa, maaaring mo sa kanilang malaman ng mga ina sila, no? Pinakamalapit na magkamag-anak. Although magkamag-anak pa rin dahil Judah and Levi were brothers, pero sobrang layo na. Mukhang 1,000 taon ang tatawirin bago makabalik kay Judah. Ano? So, ikan po natin, Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible. Although, I'm sure, Mary was well aware of similar story. Hindi lamang yung case niya ng kanyang kasi na ngayon binabalita sa kanya ng angel. Mary was also familiar of the story of Abraham. Diba? Ganito yung case ng Abraham. Kagaya rin ni Elizabeth and Zacharias. Sarah was also barren. At si Abraham, lampas na. Nasa 100 rin. Sabi nga, they were already past the age of childbearing. Very advanced in years. At yun yung sinabi rin ng Diyos kay Abraham, is anything too hard for the Lord? Meron bang imposible sa Panginoon? So that actually is a kind of a rhetoric question. Ang rhetoric question, yung tanong na hindi naghanap ng sagot, kundi nag-e-emphasize. Is anything too hard for the Lord? So para siyang tanong, pero hindi nag-aantay ng sagot, kundi pinagdidiinan na sa Diyos ay walang imposible. Yan po isang bagay na ipinaalaala. Maaaring naalala rin po ni Mary, sasabihin po natin buksan ang ating mga Bible. So yung record po ng kapanganakan ni Isaac kay Sarah, when Sarah was already 90 years old, kaya ang pinangalan kay Isaac is Isaac, diba? Ano ba ang meaning ng Isaac? Isaac means laughter. Ang katwiran ni Sarah, lahat ng makakarinig ng kwentong ito, matatawa. Imagine, at 90, siya nag-nurse ng baby, nagpapasuso ng anak. At 90-year-old. At ang kanyang asawa, at that time, Abraham was how old already? Ilan taon na si Abraham, pinanganak si Isaac? Ilan? 100. So the record is found in Genesis 18:12 to 14. So Mary probably was aware of that story, and so she must be reminded of that as well at that particular time. So basahin po natin ang Psalm 115 verse 3, talking of the omnipotence or the sovereignty. Sa mga nakaka-attend ng prayer meeting, kakadalawang Wednesday na kami na pinag-usapan yung sovereignty of God. What does it mean when God is sovereign? Or when somebody is sovereign? Ano yung sabihin ng sovereignty? If you have the what? Dalawang bagay. If you have the right and the power. Kasi kung meron lang sa'yo right, wala ka ng power, i-execute kung gusto mong gawin, kahit may right ka, you are not sovereign. Halimbawa, malaya naman tayong maglakad, di ba? Pero bang nagbabawal na lakarin ng ang buong mundo? Actually, may gumawa niya, may nagtangka niya, pero Amerika. A walk across America. Jenkins siya na yan, Barbara and forgot the guy, Jenkins. Una, kasama niya aso niya. Matay yung aso. Nag-asawa siya. Ngayon, naglalakbay siya dahil nasa newspaper, kung kanyang paglalakbay across America, nagseselos yung babae. Bakit? Yun nang nadadaan siya. O, ikaw ba asan yung aso mo? Parati yung aso hinahanap. Asan yung aso mo? Asawa na nga niya kasama niya. Asan yung aso mo? Dahil nauna niya sa Jordi, yung kanyang aso. Coast to coast siya. From east to west or west to east, kanyang ginawa.
Kaso lang mga kapatid, bagamat walang nagbabawal sa atin na maglakad, we have the right to walk anywhere. Ang problem with us, not all of us has the what? Not all of us has the power. Kahit naman nasa iyo ang power, hindi lahat ng kung meron kang power, understood, meron kang ano? Meron kang right. Halimbawa, ang adult, mas malakas kaysa sa bata. Mas makapangyarihan ng adult at kaya niyang mamalo ng bata. Di ba? May power siya at hindi makakalaban ng bata. Ang tanong, do you have the right to do that? Diba? Hindi sa lahat ng bata ay pwede kang mamalo. Kahit meron kang power. The problem with you is you have no what? You have no right. But sometimes, even if you have the right, you lack the power. Pero mga kapatid, sino lamang sa kalawakan ang nag-iisa na bukod sa meron ng absolute right, meron pang absolute power, God alone. If you are like that, then you are sovereign. Ikaw lamang ang karapat-dapat sa title na sovereign. Ano sabi ng Psalm 153? Psalm 153, our God is in the heavens, tama ba? If He has done whatsoever He hath pleased. Kung ano ang kanyang kaibigan. Daniel 4:35. Another verse. Daniel, book of Daniel. Saan kay Daniel? Ezekiel, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel, Daniel. Daniel 4 verse 35. And all the inhabitants of the earth are reputed as nothing, and he doeth according to his will in the army of heaven and among the inhabitants of the earth, and none can stay his hand or say unto him, what doest thou? Walang makakapigil sa Panginoon. Deuteronomy 3:24. Deuteronomy 3:24. O Lord God, thou hast begun to show thy servant thy greatness and thy mighty hand. For what God is there in heaven, Deuteronomy 4, sabi ko, 30, Deuteronomy 3 verse 24. For what God is there in heaven or in earth that can do according to thy works and according to thy might. And then Job 9:4. Sa pong verse. Nehemiah, Esther, Job. Chapter 9. Verse 4. He is wise in heart and mighty in strength, who hath hardened himself against him. Who hath hardened himself against him and hath prospered? Sino ang nagmatigas sa Diyos at umunlad? Meaning, if we keep on hardening ourselves, patuloy tayo nagmamatigas sa Diyos, hindi tayo mananalo, no? Ikaw ang matatalo. You will deteriorate and deteriorate and deteriorate. You cannot fight against God. Sabi nga ng mga matatapang, ano? Malalakas sa loob. Ang sabi ni Amos, akin ako, sige, prepare to meet thy God. Gusto mong makaban sa Diyos, umanda ka. Gusto mong makipagdigma sa Diyos. You cannot win against God because He is a sovereign God. Sabi ni Job, sino ang nagmatigas sa Diyos at umunlad? Uunlad ka ba ang nagmamatigas sa Diyos? Psalm 89, verse 13. Psalm 89, verse 13. Thou hast a mighty arm, strong is thy hand, and high is thy right hand. So, pinapakita po rito sa ating mga binasa, no, that God is not bounded by the laws of nature. Hindi po rin siya na lilimit ng lack of faith. Sabi ng mga Pentecostal, hindi makakilos ang Diyos kasi dahil sa kawalan ninyo ng pananampalataya.
Alam niyo po, hindi ho napipigilan ng Diyos dahil sa kawalan ng ating pananampalataya. Dahil kahit ang pananampalataya, kayang ilagay ng Diyos kung talagang gugustuhin na niya. Wala naman may pananampalataya kahit sino eh. Diba? Bigla na lamang tayo binigyan ng Panginoon, kaya tayo nagkaroon. Sa atin ng Thessalonians, all men have not faith. Lahat ng tao, walang pananampalataya. Saan ang galing yung pananampalataya na yan? It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. James 1:17. Pakicheck niyo po kung tama. Every good gift and every perfect gift comes from above. Including faith is a gift from God. But the fruit of the Spirit, sabi niya naman, is faith. Saan nagagaling? Tama? James 1:17. Every good gift and every perfect gift comes from above. Is from or comes from? Is from above and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness nor shadow of turning. Now let's move on to verse 38. It is about Mary's submission. Usapan naman po natin itong pagpapasakop ni Mary. No? Ano pong response ni Mary? So, this speaks of Mary's submission in verse 38. And Mary said, Behold, the handmaid of the Lord, be it unto me according to thy word. And the angel departed from her. Alam niyo po ba, yung Septuagint na pinag-aaralan kanina, yun po yung Old Testament written in what language? Greek. Kasi po yung original Old Testament was written in Hebrew. Nung pagdating ng mga Ptolemies, patay ni si Alexander the Great, wala siyang tagapagmana na anak dahil isa-isa niyang anak, pinatay pa, no? So namatay na siya at the age of 32, wala siyang successor. Ang kanyang empire, hinati sa kanyang 4 na general. Pinagatihan nila from India to Greece, hinatihan into 4. So si Ptolemy, napunta sa kanyang Egypt. Ang mga Seleucids o yung mga Antiochus, sila napunta sa Israel o Palestine. So itong Ptolemy, nagkaroon po ng series ng mga Ptolemies. Maraming Ptolemy, Ptolemy 1, Ptolemy 2, Ptolemy 3. So itong mga Greeks na Ptolemy, nagustuhan nila ang Bible. Sabi nila, gusto namin ng Bible ninyong mga Hudyo, pero hindi namin mabasahan. Pwede ba namin i-translate yan into Greek language? Kumayag ng mga Hudyo, at nag-appoint si Ptolemy ng translators. At ang translators ay bumilang ng 70. So he employed 70 translators. Kaya ang na-produce na translation is called the Septuagint, after the 70 Greek scholars who translated the Hebrew Old Testament into Greek. So ito ang story niya. Ngayon, ito pong salitang handmaid in Greek was doule ito sa Luke 1:38. And Mary said, Behold, the handmaid of the Lord. Actually, ang katumbas po niyan is slave. Kung matatandaan po ninyo yung rito yung nakasakay na sa barko, pangalan Dulos. Pero mo rito? Nakasampa lang. Nagdadak lang naman yan sa mga bawat bansa, no? At para sa library. Benta ng libro, iba rin ang pera nila kasi may ibang bansa, may ibang currency. So, meron kami sariling currency dito. So, papalitan mo yung pera mo. So, pangalan ng barko is the Dulos. Nasa Kenya way back 1990 sa Cebu. Nasa Cebu ako mga Youth Congress. At nagtap doon, at niyagan kami pumunta. So, yung pala meaning ng Dulos. Dulos means slave. So, galing siya sa Greek word na doule, yan ang ginamit dito ni Luke, sa Luke 1:38. Actually, the same Greek word was used by Septuagint translators para kay Hannah. You remember Hannah? Hannah has a similar case. Kagaya ni Sarah, walang anak. Kagaya ni Elizabeth, na puro reproach, puro dusta, puro panglilibak ang dinaranas. Kung araw pag hindi ka nagkakanak,
sa Jewish society, minamaliit ang walang anak. Para sa kanila, tandayan ng punishment, tandayan ng chastisement ng Diyos. Dahil para sa kanila, anak, blessing. So, kung di ka nabibiyayaan, pinaparusahan ka ng Diyos. Baka ikaw ay may pagkakasala. O baka ikaw ay isang nagtataksil. O unfaithful ang iyong husband. O ang babae ang unfaithful. So, tumatanda sila na kakambal nila yan, kadustaan na yan. So, si Hannah, ganun din ang kanyang karanasan. You remember the story of Hannah? Anong pangalan ng anak na binigay sa kanya? Samuel. Diba? Sabi niya, Panginoon, ito yung anak na akin nire-request sa inyo. Ang pangako ko, pag binigyan niyo ko, ibabalik ko din. Dito na po ako para ibalik siya. So Samuel was brought to the tabernacle at Shiloh at the time. Nasa Shiloh ang tabernacle, no? And Eli was the high priest. So sabi ni Hannah, ito na po ang kasagutan sa aking manalangin. Itong batang ito. Yan. Dule, handmaid, slave. So anong mapapansin natin dito, mga kapatid? The submission of Mary. In effect, ang sinasabi ni Mary, I am a willing slave. I am a willing servant. So that was her humble response, which demonstrates his willing submission to God's purpose. At submission sa layunin, plano, at magpagamit sa Panginoon. Sabi niya, may it be done. No? May it be done. May it be done according to your word. Mangyari ayon sa iyong sinabi. Verse 38, and Mary said, behold, the handmaid of the Lord, be it unto me according to thy word, and the angel departed from her. Alam niyo po yung pagsunod ni Mary, ito po ba yung pagsunod na maraming gifts? Marami sa atin, bago sumunod, kailangan alam niyo muna lahat, kahinat na, di ba? Ano, Brad? Kailangan, alam mo na yung paano gagawin? Saan magtatapos? Pag hindi niya alam ang ending, parang alanganin niya tayo. Hirap sumubo niya. Meron sila mga apprehensions. Alam niyo po, ginawa pagsunod ni Mary, mga kapatid. Hindi naman to blind following eh. Talagang pananampalataya ito. At pagpapasako. Kasi kung walang trust, walang obedience. Diba magkasama yan? Trust and obey. Yan, big word. Trust and obey. You will never obey if you don't trust. Because she trusted, she obeys. Marami kaya hindi nakaka-obey. Kahit nababasa, alam ang pinapagawa, hindi rin nag-obey. Bakit? Hindi naniniwala. Kaya Mary, mga kapatid, hindi po blind following yan. That shows faith. And willing submission to follow whatever might the consequences be. Ano man ang maging consequence. Alam niyo ba ang consequence niya? Manganganak siya during his betrothal stage. Ano ibig sabihin? Kasi at that time, nasa betrothal stage sila eh. And usually, betrothal period lasts for how long? 1 year. At sa betrothal period, hindi pa sila pinagsasama sa isang bubong. Although, binding na yan, may contract na yan, binding na yan, legal na yan. Tinatawag na silang husband and wife. Pero hindi nako-consummate ay yung pagsasama nila sa isang bubungan. And it was during that time, ang sabi ni Angel Gabriel, ikaw ay maglilihi. You will conceive, a baby will be conceived in your womb. Magpuproduce ang Holy Spirit ng buhay sa iyong sinapupunan. And betrothed siya. Ano po magiging consequence niya? Alam niyo kung ano? She could be stoned to death. Hindi lamang yun, yung stigma.
Stigma na ano, ikaw na unfaithful, you the unfaithful one. And the appearance that you might have committed what? That you might have committed adultery. Kaya nga nung paglaki ng Panginoon, yung mga side comments sa kanya ng mga tao, we are not born of fornication. Ano yan? Matutsada yun. Loaded yun. May mga karga yun. Parinig yun. We are not born of fornication. Dahil mayroong usap-usapan na yung circumstantial, yung pagka-buntis sa Panginoon was during Mary's betrothal period with Jesus. Pero mga kapatid, hindi na inisip. At isa pa, anong iisipin ni Joseph? Diba? Tinanong ba ni Mary, yung angel, sandali po, ano lang po isipin ng asawa ko, paano yan? Hindi ko alam ng mister ko, paano to? Ano lang isipin niya? I was unfaithful to him. Diba? Pero yan mga kapatid, hindi na yan naisip ni Mary. Hindi niya kinonsider. Sabi niya, pagka gayon, ayon sa inyong sinabi, ayon sa plano ng Panginoon. Yan ang obedience, mga kapatid. Yan ang faith, yan ang pananampalataya, at yan ang submission. And usually, mga kapatid, ang mga plano, purposes, and plans of God are being fulfilled through people who are willing to be used and submit to His Word. Kung hindi man gumagawa ng Panginoon ngayon ng mga mahimalang bagay na kagaya ng araw, although I still believe that God still performs miracles today, pero wala na siyang ginagamit ng mga performer ng miracle. Ilang wala. Hindi ka mukha ng araw na meron siyang binibigyan ng kapangyarihan na kahit nakakainom ng may lasa na hindi sinasadya, natutukan ng ahas, ginagapangan ng alakdan, kahit namatay na, nabubuhay nila. Ngayon wala na. Di ba? Because these are temporary sign gifts. Pero mga kapatid, ang Diyos gumagawa pa rin ng himala ngayon. Ang malaking halimbawa ng mga himala ay yung mga nababagong buhay. Kahit magulang mo, hindi ka nabago. Gobyerno, hindi ka nabago. Kahit anong bilanggo sa'yo, talagang hindi ka nare-reform. Di ba tawag sa bilangguan, reformatory? Tama ba ako? Tama? Hindi niya pa alam. Reformatory, di ba? Bakit reformatory? Nare-reform. Bukod sa penitentiary, para pagsisi ka, tinatawag din niya na reformatory, penitentiary. Para mag-penal colony, yan, may mga term yan eh. Penal colony, para pagbayaran mo, penitentiary, para mapagsisihan mo. Dahil habang nalalayo ka na mag-isa na matagal, medyo napapag-isip-isip mo, yan, reformatory na rin. Pero minsan, kahit gobyerno, hindi ka mabago. Magulang mo, hindi ka mabago. Isang araw, when you are being confronted by the Spirit of God, lo and behold, ikaw ay namago. At si Mary, mga kapatid, was a type of a Christian na aside from being obedient, siya po ay submissive. At yan ang ginagamit ng Panginoon to fulfill His plans through us. If not po miracles, spiritually through His willing servants. Kahit anong maging katumbas. Yan na nga. Haring maging katumbas. The stigma, yung isipin ng kanyang asawa, at yung stigma na, ito, ng anak ko, na nasa betrothal period, unfaithful. At yung maaaring isipin ng tao na siya'y nag-commit ng adultery, which in the Old Testament, ayan na po yan, punishable by stoning to death in sabi natin, ano? Deuteronomy 22. Nabasa po ninyo. Deuteronomy 22. Verses 13. Numbers, Deuteronomy. Basahin ko po. 22 verses 13 to 21.
If any man take a wife and go in unto her and hate her, and give occasions of speech against her, and bring up an evil name upon her, and say, I took this woman, and when I came to her, I found her not a maid. Then shall the father of the damsel and her mother take and bring forth the tokens of the damsel's virginity unto the elders of the city and the gate. And the damsel's father shall say unto the elders, I gave my daughter unto this man to wife, and he hateth her. And lo, he hath given occasions of speech against her, saying, I found not thy daughter a maid. And yet these are the tokens of my daughter's virginity. And they shall spread the cloth before the elders of the city, and the elders of the city shall take that man, and chastise him. And they shall amerce him in 100 shekels of silver, and give unto the father of the damsel, because he hath brought up an evil name upon the Virgin of Israel. And she shall be his wife, he may not put her away all his days. But if this thing be true, and the tokens of virginity be not found for the damsel, then they shall bring out the damsel to the door of her father's house, and the men of her city shall stone her with stones, that she die. Because she hath wrought folly in Israel, to play the whore in her father's house, so shalt thou put evil away from among you. Leviticus 20, verse 10. Another verse. Exodus, Leviticus. Leviticus 20, verse 10. And the man that committeth adultery with another man's wife, even he that committeth adultery with his neighbor's wife, the adulterer and the adulteress shall surely be put to death. O yung pareho, babae at lalaki, ay ipapapatay, for committing adultery. So yan po mga sinusuom na panganib ni Mary. Because of her obedience, hinayaan na lamang niya na ang Diyos ang mag-vindicate sa kanya. Another passage, John 8. Book of John, chapter 8. Verses 3 to 5. John 8, 3 to 5. And the scribes and the Pharisees brought unto him a woman taken in adultery. And when they had set her in the midst, they say unto him, Master, this woman was taken in adultery, and in the very act. As ako, huli-huli nila. Now Moses in the law, referring to what we have just read, about Leviticus 20, verse 10, and Deuteronomy 22. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned, but what sayest thou? This they said, tempting him, that they might have to accuse him. But Jesus stooped down, and with his finger wrote on the ground, as though he heard them not. So when they continued asking him, ano mo masasabi mo? Sabi ni Moises, dapat yan, batuhin. Ano masasabi mo? Ano ginawa ng Panginoon? So when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them, He that is without sin among you, let him first cast a stone at them. Again, he stooped down and wrote on the ground, and they which heard it, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest, even unto the last. Then Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thine accusers? Hath no man condemned thee? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee. Go and sin. Yung mga palso rito Alam ko ba, caught in the very act? If caught in the very act, asan yung lalaki? Ano ka ba, kada? Kakilala. If you caught them in the very act. Ha? Tropa? Tumalon sa bintana, hindi na nahabol. Maaari. Huli, mabilis ang lalaki.
babae na lang ang natira. Sabi ng paano kahit ako, hindi kita i-consider. So, hindi naman lahat ng kaso kasi na nag-prostitute o kaso ng ganyan ginusto. Iba for survival reasons, nag-prostitute. If that happens, mangyari yan dito sa church, kakaroon tayo ng kaso ng ganyan. Ano bang position ng simbahan natin sa ganyan? Kakaroon tayo ng member who will commit adultery or will commit fornication. Ano bang discipline natin yun? Alam niyo po, sa church, nagpa-practice tayo ng discipline. Pero alam ko po sa discipline, ginagawa dyan sa mga tao na member sa church na upon confrontation, their attitude was unrepentant. Walang pagsisisi, nagmamatigas, at nagpapatuloy. Pero doon sa mga nakakomit, and we confronted them, and right away they repented, they admitted the fault. Para sa akin mga kapatid, ano mo din i-tago din. Pero kasi mga churches na, especially kung ang case ay nagtapat, inamin niya, nagtapat, humingi ng panalangin. Yan ba? Sa tuwing may ganyan, i-expose mo, i-divulge mo. Hindi ko ganun ang pag-detail mo mga kapatid. Hindi sa dinajustify natin yan, hindi sa kinukonsulti natin. Pero yung mga ganyan mga kapatid, nahulog yan eh. Nahulog sa pagkakasala out of weakness. Malaking dilubyo yan sa kanilang pagkatao. So, hayaan natin mabuo nila uli ang kanilang sarili at mapakinabangan ang kanila. Pero kung right away, sa tuwing na may ganyan mangyayari, ang course natin, expose sa church, iharap sa simbahan, dapat humingi ng tao. Ano yan eh, parang step ng pahiyaan yun. We are embarrassing people. Patuloy at hindi na yung matabaho. I've been a Baptist for siguro 30 years na. Marami na ako na-observa na ganyan. Din sa ganyang paraan. Ang effect, lalong na-ostracize. Ang effect, lalong nasira ang buhay. Lalong hindi napakinabangan. Napahiya, humarap naman. Masabi ng Bible, restore such an one. Hindi restoration ng ginagawa. Ang nare-restore, binabalik sa dati. Sinisikap na sa ulit ang nasira. Nabali eh. Restore. Anong nangyari? Wala nang kumamay. Wala nang kumausap. Pinandirihan. Paano makakabangon yan? Hindi yun ang ibig sabihin ng restoration. Ano restoration sa tiyan man? Tulungan na makabangon, ibalik. No? Although, pagdating sa kaso ng mga magpapastor o ng pastor, medyo ibang istorya yan. Dahil napakaklaro ang Biblia kung anong dealing sa mga bishop. Diba? 1 Timothy chapter 3. Kasi ibang level ang nire-require sa mga bishop. Kahit sa book of Leviticus, makikita nyo dyan, ganun pa rin ang pananaw ng Panginoon. Whether in the Old or whether in the New Testament, iba ang taas ng nire-require sa pastor. 1 Timothy 3, anong sabi niya? He must be blameless. Sabi ng iba, may blameless, less blamable, parang ano lang yung shortcut. Ang ibig sabihin niya ng blameless, you are never dragged into any scandalous thing. Hindi ka na-skandalo. Publicly. Pero sa kaso ng mga kapatiran, hindi naman pasto, hindi natin ina-encourage yan. Pinokondena natin yan. Sin, yes, it is sin. And it is sin kung ano man ang kahulugan ng kasalanan. Pero sinisikap natin dyan, mga kapatid, makabangon. Makabangon, itayo uli ang kanilang sarili. Ganun ho ang aking paninindigan niya. Maliban na lang kapag kinonfront mo, nagmamatigas. Mayabang pa at nagpapatuloy at hindi kinahihiya. And up to this point, yan pa rin po ang aking paninindigan. So, meron ko rin alam na ganyan. Ano?
kayo bulong-bulungan sa isang isa, magkwento-kwentuhan, ang pinakamagandang gawin nyo, pagtanong sa pastor. Siguro naman, of all the people in this church, ang pastor may maraming karanasan o kaalaman sa bagay na yun. And he can better address the situation, assess the situation, and can give answer kung anong talagang tunay na sitwasyon. So, huwag tayo karaka-raka na matertem. Kasi pag ganyan, parang masarap pag-usapan eh. We are by nature like that. Ganyan tayo by nature. Yan ang ating kalikasan. Pero sana hindi tayo natutukso sa ganyan. Lalo ba kung ipagkakalat natin sa mga wala namang alam-alam sa ganyan, maapektuhan pati paglilingkod. Hindi alam, hindi sila ready kung paano harapin yan, kung paano tanggapin yan. Hanggang sa maapektuhan sila. Diba? Hindi ka makatulog, lalo pa makasama ang sitwasyon. At tinuturo dito ng Panginoon, mga kapatid, neither I would condemn thee. The Lord here is speaking of compassion. Be compassionate po tayo sa Lord. Yan huwag natin eh. We are in the same world, nasa ilalim ng sumpa. Pare-pareho tayo dyan. Aminin ko sa inyo mga kapatid na nanatili ako only by the grace of God. Walang tao in his able body which is not being stopped by temptation every day. Walang tao na malakas ang katawan, hindi ka impotent, hindi ka baldado at hindi ka diabetic, na hindi ka nasa ilalim ng tukso sa araw-araw. Sino man sa atin, mga palalaki, mga babae. Pero kung bakit tayo nananatili na nagpe-preserve, ay dahil lamang sa biyaya ng Panginoon. Ang attitude natin, dapat, there goes I, but for the grace of God. Ganyan din sana ako, kundi sa biyaya ng Panginoon. We share the same cursed world. Ang batong ito, nasa ilalim ng sumpa. Kaya sabi nyo ba, sino ba sa inyo malinis? Ang malinis siya mo naman bago. Malaking bahagi, malaking porsyento ng samsinugo, kanya-kanyang mga karanasan ka rin. Iba-ibang circumstansya. We should be compassionate with each other. So, isa pong napakamalaking error ng Roman Catholic Church, dito po sa ginawa nila kay Mary, is for extolling her as what? As the mother of, or the queen of heaven. Ano? Pag ginawa po natin Queen of Heaven, itong si Mary, inimix po natin ang Bible with paganism. Dahil ang pag si Mary, marinig ni Mary itong ginagawa ng mga Katoliko ngayon, magugulat siya. Sabi niya, I am a willing slave. I am the handmaid of the Lord. Pag ginagawa akong Queen of Heaven, ba't niyo ako ginagawang Queen of Heaven? Alam niyo po, ang Queen of Heaven, nabanggit sa Bible. Pero ang Queen of Heaven, nabanggit yan sa religion ng mga Assyrians, sa religion ng mga Babylonians. Yan ang Queen of Heaven. And for that reason, the people received stern rebuke from God through Jeremiah. Buksan po ninyo sa Jeremiah. Kapag ito sa Queen of Heaven, no? Jeremiah chapter 7, please. 16 to 20, brother. Therefore, pray not thou for these people, neither lift up cry nor prayer for them, neither make intercession for me, for I will not hear them. Hear me. Seest thou not what they do in the cities of Judah and the streets of Jerusalem? The children gather wood, the fathers kindle the fire, the women knead the dough, to make cakes to the Queen of Heaven, and to pour out drink offerings unto the gods, that they may provoke me to anger. Alam niyo po, in the Bible, there is no such thing as Queen of Heaven. Ang meron po, King of Heaven. Yan ang tinuturo ng Bible, the King of Heaven. And the true King of Heaven is God Himself. Siya po ang Diyos. Pero kung meron po tayong Queen of Heaven, that's actually mixing
we are mixing paganism with biblical truth. Dahil kung nabanggit man ang Queen of Heaven, mga kapatid, it is with the religion of the Assyrians, religion of the Babylonians. Actually, ang Queen of Heaven na binabanggit nila is the Ishtar. Was Ishtar. Ang variant name niya is Astarte. Astaroth. Naalala niyo Astaroth? Astaroth, Astarte, Ishtar. So itong Queen of Heaven na ito, na tinatawag na Astarte, Astaroth, Ishtar, she is actually the wife of Baal or the wife of Molech. Baal or Molech, ang asawa niya ay si Ishtar or Astarte, which is the Queen of Heaven. Ang kanyang imahe is isang malaking bakal na guam ang loob, at pinagbabaga ang tiyan niya. Alagyan ng maraming gatong. Pag red hot ang kanyang kamay, albaga, siyempre ang baga. Ano yan, di ba? Nag-advance, hanggang pati ulo niya, baga na. Yung kamay niya, pag mainit na, nagbabaga na yan. Yung mga devotees, niyahagis ang kanilang baby. Yun ang ginawa ni Manasseh, king of Israel. One of the kings of Israel was Manasseh. He gave some of his children to Molech. And that's Baal. At ang kanyang asawa ay si Ishtar at itong tinatawag na Ashtaroth. So, min-practice na nila yan, basahin natin ng isa pang passage, 44:16-19. Na sila ni-rebuke ng Panginoon. Isaiah, Jeremiah 44:16-19. As for the word thou hast spoken unto us, ito yung mga Israelite na nagmamalaki. We will not hearken unto thee, but we will certainly do whatsoever thing goeth forth out of our own mouth, to burn incense unto the Queen of Heaven, and to pour out drink offerings unto her, as we have done, we and our fathers, our kings, and our princes in the cities of Judah, and in the streets of Jerusalem, for then had we plenty of victuals, and were well, and so no evil. Sabi nila, kami pinagpapala dahil sa ganyan because of the Queen of Heaven. Para sa kanila, nagbigay ng fertility was Ishtar. Kaya nga, because she is the goddess of fertility, involved sa worship ni Ishtar is prostitution. At yan, naagap din ng mga Corinthians during Apostles' time. Kaya nung pagdating ng apostol sa Corinto, ay mayroong temple for Diana, at sa temple na yan, ay meron pong 1,000 prostitutes to cater to the worshippers. At doon ganyan mga kapatid, pasweldo ng gobyerno. Sa kanilang paniniwala, ang kanilang pagan gods, yan, or pagan deities, yan sila nagbibigay ng masaganang ani at harvest. Kaya, yun, involved doon, prostitution. At meron mga tinatawag na temple prostitutes. So, anong sagot ng Panginoon? 44:24-28. Same chapter, 24. Moreover, Jeremiah said unto the people and to all the women, hear the word of the Lord, all Judah that are in the land of Egypt. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, saying, Ye and your wives have both spoken with your mouths, and fulfilled with your hand, saying, We will surely perform our vows that we have vowed, to burn incense to the Queen of Heaven, and to pour out drink offerings unto her. Ye will surely accomplish your vows, and surely perform your vows. Therefore, hear ye the word of the Lord, all Judah, hindi apostate ng Judah at this time, that dwell in the land of Egypt. Behold, I have sworn by my great name, saith the Lord, that my name shall no more be named in the mouth of any man of Judah in all the land of Egypt, saying, the Lord God liveth. Up to 28. Yet a small number that escaped the sword shall return out of the land of Egypt, into the land of Judah, and all the remnant of Judah that are gone into the land of Egypt, to sojourn there, shall know whose word shall stand, mine or theirs. So
So anong pagkakalob ng Diyos sa mga worshiper ni Ishtar or ng Queen of Heaven? Sa ngayon, sino Queen of Heaven? Ang mga Katoliko. Piliin nyo, no? Pagano. Kawawa naman ang ating mga kapal sa buhay na nasa black sa ganyang religion. Alam niyo po, Catholicism is more of paganism na nahaluan na napakonti-konti ng element of Christianity. Pero it is paganism to the core. Pinakailalim niya talagang paganismo ang Catholicism. Paggamit nila ng mga mga artifacts, pagsamba sa buto, pagsamba sa pako, kahoy ito, galing ito sa punong pinagkakuha ng Panginoon, ganyan. Relics, mga relics. Tawag mga relics. Ito, yung pinag-inuman niya during Last Supper, pag uminom ka dito, magiging immortal ka. Di ba, Johnny Jones? Pelikula yun? Oh, yan. Hinahanap na yung sa kuweba, no? Di ba yun? Indiana Jones, no? Chalice, the golden chalice. Yung inuman ng Panginoon sa Lord, Last Supper. Ano naman pinag-iisip nila? So, it is paganism. So, paano tinapos ni Gabriel ang kanilang usapan? No? Magaganap niya na masabi na lahat ni Gabriel, and Gabriel departed to the presence of the Lord. Alam niyo po mga kapatid, itong account na ito, itong nangyaring ito kay Mary, demonstration ito mga kapatid para sa atin. Ang ginagamit ng Panginoon, alam niyo po, lahat ng plano ng Diyos, with or without us, mangyayari. Kaya kung gamitan tayo ng Diyos, mga kapatid, pribilehiyo na lang yan. Dahil kahit wala tayo, ma-accomplish ng Diyos ang kanyang plans. Kaya niya magpalitaw ng anak sa bago ni Abraham, anak ni Abraham. Kung walang aawit, mapapaawit niya ang bago. Kaya kung tayo man ay kanyang isinasalit sa kanyang programa, pribilehiyo natin. Dahil with or without us, God can always accomplish His purpose. But usually, mga kapatid, when God will accomplish His purpose, He will use it, He will perform it through His willing servants. Like Mary. Hindi na nagtatanong kung ano magiging resulta. Ako ba'y maghihirap? Ako ba'y mapuputya? Ako ba'y made-defame? Ganun po marami ang istorya ng kapatid. Pero sa lahat ng mga willing to take God at His word, sila po usually ang gagamitin ng Panginoon. They are ready vessels for the Master's use. Kaya nasa sa atin na lamang yan, mga kapatid. Ikaw ba'y magpapagamit sa Panginoon? Ikaw ba'y magiging willing servant of the Lord? Susunod sa kanyang salita, magtitiwala, susunod. Hindi iindahin ang magiging kapalit. Ikaw man ay magista, makutya, maghirap, o maaaring ikamatay mo na. Sa lahat ng mga susuong dyan, ang kapalit po niyan ay kaligayahan na tayo makasama sa programa ng Panginoon. Naging kasangkapan tayo sa kanyang programa. At yung kaligayahan ng balang araw, we will receive His well done, thou good and faithful servant. Doon naman sa mga natatakot, ayoko niyan, pag hindi ako para sa akin yan. Alam niyo po, ligtas pa rin kayo. At yung mga ayaw magpagamit, sabi ng Bible, he that saveth his life will lose it. But he who will give his life for me and for the gospel's sake, the same shall find him. Save pa rin ang mga tao, ang mga mananampalataya. Pero save so as by fire. Ano ba sa langit? Yun lang, dala ko lang ang sarili mo sa langit. Ano dala mo? Wala lang, sarili ko lang. Sarili ko lang ang dala. Sa lahat ng mga nagtiwala sa Panginoon, nasaludo tayo doon. Makanawan na sa atin na hindi nila itinukada, kanilang safety, kanilang reputasyon, maaaring sila'y maliitin, maaaring sila'y makaranas ng hirap, paglilibak ng kapwa. Pero ginawa nilang maniwala at sumunod sa Panginoon. Yun ang dahilan ng po nagpapatuloy ang gawain ng Panginoon. Nagpapatuloy ang puro, nagpapatuloy ang doktrina, nagpapatuloy ang evangelism, nagpapatuloy ang pagbibisyon. Dahil sa mga handang sumuko at magpagamit. Sana po lahat tayo maging kagaya ni Mary. No? Kahit may kamayo.
Amen. Magandang hapon po.